bago ang lahat mga kabali, gusto ko munang i-shoutout ang grupong ito. Mega love shoutout sa WCFDG o World Class Filipino Drivers Group. Isang samahan na pang World Class Filipino Drivers ito mga kabali. Kung gusto niyo sumali, pumunta kayo sa Facebook at i-search nyo na lang yung WCFDG. Dito sa grupong ito ay maramdaman mo talaga na hindi ka tulad ng iba. Yan lang po ang masasabi ko. Kaya kung sakaling ikaw ay pang world class Filipino driver ka, ayan, may question sila doon, may mga bawal sila doon. Yun, kapag na-accept ka ng founder nito, magsama-sama na tayo. Yan lamang po. Good day mga kabady, welcome back. Ang topic na ating pag-uusapan ay patungkol sa isa sa pinakamalaking pagawaan o gumagawa ng mga commercial vehicles na nakabase sa bansang India. Pero bago ang lahat, muli ko na namang hingiin ang like at comment sa videong ito. Ang klaseng sasakyan na bida na ating pag-uusapan ay matatagpuan sa bansang India na makikita natin sa Timog Asya. At sino ba naman ang hindi nakakaalam sa bansang ito? Siguro naman, ang ilan sa atin ay hindi pa lubos alam ang lugar na ito. Kung mahilig ka manood ng social medias tulad ng Facebook, YouTube at iba pa, dahil ang mga tao rito o sa bansang ito ay mahilig gumawa ng mga video content. Mayroong pangpatawa, pagkain at iba pa. Ang mga tao rito ay masarap magluto tulad ng street foods na makikita mo ngayon. At magaling rin sila magluto ng tinapay. Wow, sarap! At huwag ka rin basta-basta tumambay ng mga mental hospital dahil mangyayari sa iyo to na hindi mo inaasahan. O diba? Tara, pag-usapan na natin. Ang kumpanyang ito ay isang Indian multinational automotive manufacturer na naka-headquarters sa Chennai, Tamil Nadu, India. Ito ay pag-aari ng Hinduha Group at itinatag noong 1948 bilang ASHOK Motors at naging ASHOK Leyland noong taong 1955. Si ASHOK Leyland ay pangalawa sa pinakamalaking tagagawa ng mga komersyal na sasakyan sa India at pangatlo sa pinakamalaking tagagawa ng bus sa mundo. Ang ASHOK Leyland ay mayroon ding mga manufacturing unit na nakakalat sa buong mundo na may bus manufacturing facilities sa Ras Al Khaimah, UAE, isa sa Leeds, United Kingdom at isang joint venture sa Altems Group para sa paggawa ng mga high-press die casting extruded aluminum components para sa sektor ng sasakyan at telecommunication. So ganyan kalaki ang kumpanyang ito mga kabady. Katunayan nga ay kamakailan lang nangunguna ito bilang ika-34 na pinakamahusay na tatak sa bansang India. At noong 2019 ay ginawaran din ito ng Best Employer for India Award. Ang ASHOK Leyland ay gumagawa ng mga truck mula sa timbang na 1 tons hanggang 55 tons na gross vehicle weight at gross trailer weight na mga truck, 9 hanggang 80 seaters na mga bus at mga diesel engine para sa industriyang genset at marine application. At noong 2019, ang kumpanyang ito ay nangunguna sa 10 pandaigdigang gumagawa ng mga pangkomersyal na sasakyan. Pagkatatag ng kumpanyang ito noong 1948, nang may-ari nito na si Raghunandan Saran, isang dating Indian freedom fighter from Punjab. Naisipan niya sanang gumawa ng mga pangkomersyal na sasakyan dahil mas naisip niyang nangangailangan na sasakyang pang-komersyal noong panahon na iyon kaysa mga pampasaherong sasakyan. Ngunit sa kasamaang palad, namatay si Raghunandan Saran sa isang plane crash. Kaya sumasailalim ang kumpanya sa Madras State Government at iba pang mga shareholders ay nag-finalize ng deal para sa isang investment at technology partner. Kaya ang Leyland Motors ay sumali noong 1954 na may partisipasyon sa equity at binago ang pangalan nito. Mula Leyland Motors naging ASHOK Leyland. Naging under ng Hinduha Group ang ASHOK Leyland noong 2007. Ang Hinduha Group ay isang British-based at Indian na nagmula sa transnational conglomerate.
na nakabase sa Mumbai, Maharashtra, India at London, United Kingdom. Ito ang kanilang mga produkto mga kabady. Ang Stallion 4x4 truck at Rude mobile launcher with ballistic missile. Stallion Kavak 4x4 armored vehicle. At ito ang makabago nilang mga gawa ngayon mga kabady. Dito na naman nagtatapos ang video natin sa araw na ito. Hanggang sa susunod nating pagkikita dito lamang sa channel na kung saan, kung sakaling ikaw ay naghahanap ng mga vlog ng sasakyan at hindi mo mahanap, malay mo, sa DADS TV mo lang mahahanap. Muli po, good day mga kabady, get first, and goodbye! To rise from the ashes.